paspas magdaog. Bali, padali mo uy. Hindi na po kay paspas. Masok ka. Ha? Good luck. Grabe na ni. Masuka no. Sino? Kaya. Kita ba? Susuka at susuko. After visiting the tarsiers, now we're going to the chocolate hills. The weather was great, the sun was out, and the clouds were just perfect. And of course, it was our first time. Sino ko? Para dali paspas magdaog. Bali, padali mo uy. Hindi na po kay paspas. Masok ka. Ha? Good luck. Grabe na ni. Masuka no. Sino? Kaya. Kita ba? Susuka at susuko. Pietro. Hoy. Tayo makita ka na eh. Ang makita mo lang sa bukid nga ang iya dahon. Siya tayo. Nagamo-amo na ginaon. Siya tayo. Malanda ka. Kita ko yung masita sa suro gaso. Kita ko yung masita. Pwede man na, pwede mo sakay. Kita di ulo. Diba may duha ka tao? Kita mo pakyaw ko. Wala. Heads or tails? Ulo. Mabaog ka kung head kong tail. Malaon sa kong laon. Eh, basta ka ah? Hindi may kikasunod sa min. Hindi kaya. Masa laki ng tuhod. Thank you sis. Dumalupok tuhod mo mga manutugag. Uy, go. Baka matulak ka din. Game 1. Ay gago. Selfie ka go. Kali ka. Masira siya man. Uy, pag natulas ka dito, dire-diretso to. Kaya ka na po to. I can manage.
After the tedious climb, we asked around where we could eat. Turns out there was a close by karinderya, and the food was okay. Done with the meal, the next stop was this adventure park with a zip line. Let's go, let's go. Nasa una si Manong kaya mas bungkat sa. Sakit ang landing, nakulbaan ko sa landing. Iging brace, hindi ganyan ako nito. Us! So ang problem ng layer ko is kaya after may line, dumang nilalawa. So baka mo magkakagdag. Makataas. Thank you. Satan. Yawag ka tayo! Kita ko ito penguin sa Tawabla tayo. Thank you. May araw na ito. Sige. Sige na po tayo. Buga na po. Buga na may bigyan na po. Tak. Pero mas swabe yung landing din, no? Compared dito. May sisa to. Maski sa akin habi sa kanila. Ginayata niya na lagi di pot-pot. Hindi kayo kung sigurado, mag-jerk ka muna. Tapos yun siya. Di matabunan man tayo ka-best. Ito bilog na ginawas. Dapat may balong na din. Imagine wala. Good. Yung parachute to. Ay, init. Mga support. May parachute ng tagina. Hindi kayo nag-o-offer ng parang picture pag naglaland, ano? Miss, pwede ba matulog sa CR? Gani. Pero lang pa mga na-surprise yung mga mo na. Oo. Kasi buya.